Good day mga kapadyak. Welcome po sa Padyak Pitik Bike Check episode. Mga kapadyak, bike check po tayo ngayon. Mayroon po sa ating nag-request na isang kaibigan natin na kung maaari daw po ay i-bike check natin yung sarili kong ginagamit na bisikleta, personal na ginagamit natin bisikleta. So, pumili tayo sa kanila. Ang unang i-bike check natin muna itong si Orange ko. Matagal ko na itong nabuo. 2009 pa siya na ginagamit ko na siya sa mga pagbabike natin. So hanggang ngayon ito siya. Yan, nasa maingat na pag-aalaga. Kaya hanggang ngayon medyo fresh pa rin siya. Kahit na 2009 pa siya ginagamit, okay pa rin siya hanggang ngayon. So isa-isayin natin siya. Pero bago tayo magsimula, nakasubscribe ka na ba? At kung hindi pa, please subscribe, like, and share. At pakiclick na rin po ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos na i-upload ng Padyak Pitik. So, simulan na tayo. Simulan po natin sa frame. Ito po yung gamit kong frame nung pa na since 2009. Vision Pursuit. Ayan po. Cross country category. Size medium. Tapos ito po yung set ko, size 26. WTB speed disc wheel. At ang lapad niya po ay 34mm wide. 34mm wide. Ang gamit kong goma o exterior is WTB DNA Pure Wood. Tapos sumunod ko, ang gamit natin hub ay the bum spin head, head spin, sorry, head spin, the bum head spin. Tapos yung fork, ito po kay Epicson 120mm travel. And Epicson Air na po siya. Hanggang ngayon okay pa naman po siyang gamitin. Wala pa siyang leak. Maganda pa po ang performance niya. Tapos yung rotor natin sa harap, alligator, wheel cutter. Ang size na po ay 203 mm. At sa likod naman po ay sa brake set naman po, yung gamit ko non-series Shimano. Non-series Shimano. Ito itsura ng leather. Non-series. Okay naman, hindi naman niya ako pinahiya magmula niyo. Hindi ko yung series naman. Captive po, higa natin sa stem. Black na the bum 50mm lang po, 50mm. Tapos yung handlebar, the bum din, tribal bar. Tanggalin natin yung tribal bar.
Alabang Tribal Car. Tapos meron pa siyang front derailleur. Excellent po. 770. Yung natatandaan ko na doon yung 770. Meron din po siya. Audi XT M770. Tapos sa Cubs Spider. Tawag na Spider eh. Shimano rin siya. XT M770. Sa chain ko naman, ito luma na siya pero goods pa rin. Dura is 9 speeds. Nakalimutan ko na exact number. Pero okay naman siya. Ito. Tapos yung crankset natin. Actually, ano po ito? 3x po. Ginawa ko lang 2x kasi hindi ko naman talaga nagagamit sa trail yung malaki. So, bago siya isalpak dyan, ginawa ko na siyang 2x. Tapos, bumuli lang po ako ng bash guard o ano bang tawag dito? Basta bash guard ang tawag namin dyan. Shimano rin siya. Para naging hindi siya 2x, nag-2x siya. Yung crankset ko po ay Truvativ Pyrex GXP. Tapos sa pedal, ito yung nakuha ko to bagong labas yan yung Exostar. Seat bearing na rin po. Good pa rin siya. Good pa rin siya. Sa upuan yan. Upuan ko, ordinary lang to pero okay nyo sa biyahe nyo sa matakot. Mga seat post. Ang nadagdag ko lang po dito, ito lang po. Itong mga guard. Saka itong ilagyan lang. Pero sa mga major parts, wala pa po ako napapalitan dyan kahit isa. Support naman po okay pa rin. Walang leaks. Maganda pa rin po ang performance. So guys, nakita niyo po yung isa sa mga paborito kong bike since 2009 pa siya, ginagamit ko na siya. Napangalagaan lang talaga ng maayos. Pero kung napabayaan to, sa tingin ko, hindi niyo na to makikita ngayon eh. At saka hindi ko na rin siya magagamit yan. Although 26 siya, okay pa naman kasi nagagamit ko pa siya sa mga rides. Nagmapita pa kami. Yan. Tapos nakapag-trail pa kami dito. Okay naman siya. Hindi naman niya ako isinisemplang pa. Huwag naman. Kaya ito. Okay. Sana nagustuhan niyo yung bike check natin yung araw na to. So, sa susunod na bike check natin, sila naman. Kaya abangan niyo yung mga next vlog natin para sa mga bike check. So, maraming salamat po mga kapadyak. See you next video. But wait, there's more. Shoutout po tayo mga kapadyak. Shoutout po sa Supreme DM Bike Shop. Sa MBC, Manawag Bikers Club. Shoutout po. Team Papa Jacks, Treyhead, HD, Econdeck. Shoutout po. And congratulations nga po pala sa kanya. Nakatap 11 siya. Pang-top 11 po siya sa downhill race ng nakarang araw. And Chris MTV Vlog, shoutout po. Carino Brutal, shoutout and belated happy birthday. October 26, birthday po.
congratulations na rin dahil naka 1,000 subscribers ka na. And kay ABM Production, shout out. Mel Bicicleta Bike Club, Parakas Official, Rocky MTV Trail, Megalog TV, Northwind, shout out. At sa Manawag Lady, shout out din po. So, hanggang sa muli, tara, bike tayo.